Hi guys! Ayan, katatapos lang natin maligo. It's lunch time. So, magluluto na naman tayo ng ating ulam. Ayan. Painitin lang natin kasi naligo ako noong una bago magluto. Yan, lagyan natin ng tuyo. Lagyan natin ng toyo. Sandali lang. Yan, timplahan natin ng asin. Tsaka leche. Yan. So, ilagay din natin yung bawang at saka sibuyas sa kabila. Yung garlic, saka yung sibuyas. Yan. Dalawa yung lutuin natin. Ito, sinigang na talong at saka bihon. Ay. Yan, lagay na natin yung talong natin. Yan. Sorry guys, wala akong taga-video. Isa tayo ng talong. Yan, na-boil na siya. So, ilagay na natin yung bihon natin. Kuha muna akong bihon, guys. Yan, ilagay na natin yung bihon natin, guys. Oh. Yan. Yan. So, ganito ako magluto ng bihon. May sabaw. So, i-absorb natin yung sabaw niya. Yan. So, wala lang tong gulay. Kasi may gulay na tayo dito. Yan. So, lagyan natin ng toyo yung talong natin. So, toyo lang yung magpapalasa. Yan. At saka Ajinomoto. Kunti lang siya, guys. Yan. Oh my God. Ginisang talong. So, malapit na yung duty natin. So, minadali na natin. Salang na natin ng dalawa. Kasi, papasok pa tayo.
Ayan guys. Okay, bye for na.